na na bilang bagong national security si dating DILG Secretary Eduardo Anyo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinalita ni Anyo sa posisyon si Profesor Clarita Carlos. Ayon pa sa komento ng ilang netizens ay tila na loko di umano si PBBM sa budget ng NTFLK sa Senado. 10 bilyon ginawa o manong 6 bilyon. Totoo kaya na traidor ang ilang senador kay PBBM. Ngayong pinalitan na ni PBBM si Clarita Carlos mga kababayan at ang maganda pa dito ay dating tauha ni Duterte sa inyong palagay mga kababayan. Sino kaya ang dapat at susunod na papalitan sa pwesto? So yun, ayaw ni Carlos noon na ma-institutionalize. Hindi niya kasi naiintindihan. Inintay pa niyang magmura sa galit si magmura sa galit si Senator Bato bago siya pumayag. Yung pundo ng uh, NTP-ELCAC, grabe, nabawasan. Yung from highest uh, budget, 20 million per barangay noon. Ngayon, 4 million na lang. Ano? So, napakalaking setback po yung NTP-ELCAC at dahil dito, yung kagagawa ni Secretary Carlos na kagaya ng isang comment, ah, uh, Magaling lang siya sa tesis sa classroom. But in reality, wala. So, salute to President PBBM. One of the best move ng presidente. Yung tanggalin yang si Carlos na yan at inilagay ang the best secretary uh, anyo. So, si Pangulong Marcos, continuous. Ang style niya, hindi siya nakatingin kung saan kagaling. Ang kanya, kung sino ang kanyang pinakakatiwalaan na may kakayanan sa posisyon or uh, may karanasan sa mga posisyon. Kasi yung ito kasing si Anyo at saka si Galvez, parehong retired chief of staff yan. So napakaganda nung magiging coordination nila, Department of National Defense, under nito ang buong ang proses. Tapos si Anyo, under niya, ang, uh, si Anyo naman ay uh, National Security Advisor So maganda ang coordination niyo sa military at Department of National Defense. Tapos si General uh, Andres Centino, na hindi nga po na uh, nagretiro ito, kaya ngayon ibinalik siya bilang bagong chief of staff. So yan ang identified. I I si Centino ay dati chief of staff ni Pangulong Marcos noon. Natanggal lang ito nung pumalit ang uh, pagpasok ng Marcos administration, ilagay si Bacaro, pero pinalitan din. Okay? Marami naman dahil si Jokno, Atty. Jokno, dati ang DBM budget, DBM secretary, or uh, dating gabinete, tapos sa uh, Central Bank, tapos ayan. yan. Ngayon po ay uh, economic manager, uh, uh, finance secretary. Marami po mga nagbalik. So, yan ang sabi natin. Continuous ang diskarte style ni Pangulong Marcos na walang tinitingnan kol, kulay, kung ano mang kulay. May mga dilawan. Nandiyan na, marami ng dilawan. Nandiyan sa gobyerno. May green. ah, <laughs> Wala lang pula. Sana walang wala pula. em eh, pula sila yun eh. Diba? Wala red ang... Uh, diba? Anyway, so... Maganda yan. Kasi nakikita natin na nakatingin sa kakayanan. Karanasan, experience, at kakayanan sa trabaho ang tinisilip niya ang ating Pangulo. So maganda po yun. Kaysa sa yung bata-bata, tapos wala namang magawa. Bata-bata, wala kang nagagawa. Diba? <laughs> Pero kung Uh, kahit na ka nang galing, bata ni Gloria, marami dyan, maraming cabinet secretary dyan na ah. identify kay Gloria. Eh. Di ba si uh, yung Department uh, of Energy, si Lontilla, ano, Rotilla, uh, ano, Lontilla, di ba? So, bata ni Erap, nandyan din, si Lagosma, uh, tao ni Erap yan. Ayan po, basta, ayan ho, pinulo, uh, yung lahat ng coalition kasi yan eh, yung unity, di ba? Partido ng Masang Pilipino, Lakas Tao, PDP Laban, tapos uh, KBL. ABL. Ayun, KBL. Wala pa ko alam kung mayroong nailagay na KBL. Kung mapapansin nyo, yung mga dati or identify sa mga Marcos, halos wala ka pang nakikita eh. Although yung mga dati mga Marcos, baka na mga minister ng araw, yung mga wala na siguro, yung mga edad na. Pero halos, may, halos wala akong nakikita, ano? Yung mismong identify sa mga Marcos, kahit nga yung kanyang partido na Partido Federal eh. Wala rin akong nakikita ang membro ng Partido Federal ng, ng gabinete. Ah, wala eh. So ang inuuna from day one until now ni Pangulong Marcos ay yung italaga niya yung kanyang o yung kahit ang galing basta si may tiwala. Inuulit ko. Maganda yon dahil pagkakaisa basta uh, hindi yung hindi pagbibigay ng utang na loob lang. Si National Security Advisor uh, Professor Carlos ay sinibak na sa pwesto. Okay, sa SMNI News uh, na ipost sa kanila na nanumpa na bilang bagong Secretary National Security Advisor si dating DILG Secretary Eduardo Anyo. Okay. So, sunod-sunod uh, na ang magagandang move ng ating Pangulong BBM pagkatapos ng medyo pagkakamali. Okay, ano yung pagkakamali niya? Yung pagtalaga niya kay uh, General Bacaro at pag uh, niya kay uh, General Sintino. Hindi po maganda yon. And then, he corrected himself. Binalik niya si General Centino at inappoint niya si Secretary Galvez. At ito ngayon, bagong balita, umupo na si Secretary Anyo as National Security Advisor. Okay. Palagay ko, ito ah, analysis ko lang ito kung bakit biglang na-appoint si Secretary Anyo as Security Advisor. Baka ito kasunduan ni Secretary Galvez at ni BBM. Na baka yun ang isang ano eh. Kasi, remember, uh, both nagtrabaho si Secretary Anyo at Secretary Galvez under kay Tatay Digong. At ito na ngayon. May team up na sila. Okay? So, ba basahin ko lang yung mga comments ng mga netizens dito sa post ng uh, SMNI. Uh, tough fans. Joel Cabosas, very good news po yan para sa bansa. J. Uh, Laquesta. Pang-classroom kasi si Carlos, very good sa thesis checking. Salute dahil napalitan na siya. Dr. Lorraine Mariti Badoy, ma'am, anong masasabi mo? Okay. Ah, uh, si Loreta Tokita, sabi niya, good news. Miguel Pua, you, very good, PBBM, buti, pinalitan mo, yang tagayupi. Ah, uh, Dita Amparo, good news. Si Neil Raxes, oh, good news po talaga, pinalitan na. At good choice pa. <laughs> Rios Juan, the very good news. Uh, Grace Ann Destreza Valenzuela, good news. Thank you. Art Jenna Paragas. Uh, sino ang dati? Nakon sa naman Big Shego, eto na. Sunod naman, DOJ. Uh, Diyan, pag-usapan natin mamaya yung DOJ. Uh, John J. Lobonerio yan ang gusto ko. Palitan mo na yung mga basura mo. Uh, sa SOJ at PNP, mga palpak yan. Uh, dami nang ayaw dyan. Mas maganda, ibalik mo na lang mga secretary ni PRRD. At dahil magagaling at ma-experience pa rin, maibsa ng county ang pagkamis namin kay PRRD. <laughs> uh, Amber Sin sabi niya si Abalos Galvez at Anyo uh, good luck sa mga nagsabing weak leader si Marcos okay uh, Edma Pimentel kagabi naririnig ko pala ang kita Clarita Carlos sa ABS-CBN kailangan ng gobyerno ng kagaya mo isang scientist ngayon na, chugi ka. <laughs> Crucifix Icleo. Good job, yan ang presidente, nakikinig. Uh, Bintolan Pet, sabi niya, ay, salamat, napalitan na, good news. Laranang Ande, bravo, sinibak na si Carlos, isama na rin, yan, si Binla Banlawi. Uh, Banlawi, yung asistan ni Carlos. Hole uh, Digger, ito ang tama. Amerix Prochena, congratulations for General Anyo. Best unity team against insurgency and terrorism. Uh, NSC, si Anyo, Galvez DND, Sintino, we are proud as Agusanon here in Beruela. Uh, okay, dito na lang ako. Bakit itong taga Beruela, Agusan del Sur... Uh, Na-assign doon si General Centino as 4th Infantry Brigade Commander At napakaganda ang performance ni General Centino uh, sa field uh, Ulitin ko, uh, I have worked with him uh, for so many times Bago ako nag-retire, nagsama kami sa Camp Aguinaldo siya nasa J3 Operations. Ako naman nasa J9, uh, Reservist and Retiree Affairs. Okay? Si General Anyo naman, nagclassmate kami sa Command General and Staff Course noong 2003. Siya po yung number one sa aming klase. Uh, 63 kami na mga Lieutenant Colonels pa kami noon. Uh, may classmate kami Mga foreign national Sa uh, taga Thailand uh, Bangladesh Australia Basta number one namin General Anyo Lahat ng schooling uh, Military schooling ni General Anyo Siya number one okay? Ganyan siya katindi Kaya lang Napaka friendly Napaka Humble walang bang yabang yung tao na yan. Kaya wala siyang kaaway ni isa man lang sa ano. Okay? So, what else? Kay General Anyo, siya ang nakahuli kay General Palparang. <laughs> Nung siya po yung ISAF, uh, Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, siya yung nakahuli kay General Palparang. Then of course, yung stint niya na chief of staff, yun yung kasagsaga noon ng Marawi Seeds. At uh, dahil nga sa magandang uh, working relationship nila ni President uh, Digong, uh, grabe, both of them pumupunta sa battle front. <laughs> uh, kaya napakadaling nasolve yung ating... Uh, Marawi problem, yung uh, mauti ISIS problem natin, 5 months lang. Tapos, kumpara yung ISIS sa Iraq and Syria, 5 years. So, <laughs> ganyan po, katindi. Itong si General Anyo, Galvez. Okay, siya rin yung highest military commander sa Mindanao nung Marawi siege. Kaya ngayon, yun na, sama-sama na sila. So, This is the best for our country now. Good move po sa ating presidente. So uh, yung naghihinala na weak leader siya, eh medyo mag-isip-isip na tayo. Kasi nakikinig pala itong presidente. So bakit inalis si Secretary Carlos? I believe maraming feedback na natanggap niya lalo na yung handling niya sa uh, ntf -LK. Malala ko nun, sa isang Senate hearing, nagkasagutan sila ni Senator Bato kasi itong si Senator Bato gusto niyang ma-institutionalize ang NTFLK. Uh, hindi na maging task force kasi kung task force anytime mabuwag ang gusto ni Senator Bato uh, maging it's a national commission para tuloy-tuloy kahit hindi kahit hindi na si Digong, hindi na si BBM, yung masusunod na presidente habang may insurgency pa forever na yung National Commission on Ending. Yan na.